Kumusta kayo? Ayos naman po kami. Asan si Berto? Bakit wala dito? Umuwi lang sa saglit, Boss Romeo. Pabalik na rin yon. Di ba, para JR? Nagmerienda na ba kayo? Hindi pa, boss. O ito, bili muna kayong merienda nyo para may lakas kayong magtrabaho. Sige, boss. Sige pare, alis muna ako. Matagal ka na bang nagtatrabaho dito kasama sila Berto? Ngayon ko lang po sila nakasama. Ganun ba? Medyo malaki na rin ang nagagastos ko dito sa pinagawa ko. Oo nga po. Ganun ba? Buti kasya yung sahod mo sa isang araw para sa pamilya mo. Pinagkakasya ko lang po. Hayaan nyo, pag natapos to, bibigyan ko kayo ng bonus. Talaga po. Salamat po. Galing din ako sa hirap, iho. Kaya alam ko ang pagod nyo. Mabait at hindi pala kuripot si Boss Romeo. Oh, bilisan mong magtrabaho dyan ha. Huwag pakupad-kupad. Yes, boss. Magkausap si Piolo at Boss Romeo. Baka mamaya kung ano-anong sinasabi niya. Maraming salamat, boss. Wala yun. Boss, nandito pala kayo. Ba't hindi po kayo nagpasabi na pupunta pala kayo rito? Hindi na ako nagsabi kasi alam kong busy kayo. Mang Romeo, siya nga pala. Pwede po ba kayong makausap? Ano yun, Berto? Sabihin muna dito. Piolo, bumalik ka muna sa ginagawa mo.